Sana, pag-picture. Kuno ng video sa kapit. Nakakayong kamot sila siya na iyan sa kampo. Hindi pa raw naman sila. May buntis na ba rito? Halos buntis po yan sir lahat eh. Ah, talaga? Halos lahat po yung buntis. Kailan mga anak yan? Siguro po yung mga January baka may mga anak na dyan. Ito naman din nagsasawa. Meron na ibang breed ng kambing na ano, yung mga lalaki na pagkasawaan yung babae, iba na sila, iba na naman. May foreign breed. Ito hindi mo sila nun. Mamistiso lang po yan eh. Kuno mo ng picture, no? Pakilapitan mo yung ano. Picture, ah. Buwa, matikas matipas. Bulaklak sir. Ayan. Ano ba yung spray? Ano? May sa linggo na yata po. Kali na pabilis ang ano. Pakipicture mo ito. Lapit. Anak ko sana sir mag-alaga ng Kulungan tayo. bumaka ng mga bottom ready. Nakalaking kulungan tayo. Kasi dyan po sa kabila eh. May alaga siya. Sabihin mo sa akin kung ano. Bahay. Kasi po yan dyan, nakikita ko sa kabila, yung kanyang alaga na 400, kinitaan niya lang. Ano niya? Yung bahay niya. Pupulang pa lang sa kawayan. Magkano? Pagka po mga 400 din, siguro ako din po ng mga 40 mil bahay. Bahay? 40 mil?
ano yun. Kuntik yung 2 kilo, pinaka 150 po siya. Halimbawa kung natag 2 kilo ang manok, pag 7 kilo, di 150. Kung kanya 400, kaya daan niya na may 10,000. May 10,000 ang kinita mo. 10,000. 400 din. 200. May isang banto. Sabi yun. 10,000 pesos. 400. 400. Kasi 400 heads. Una mo yan. 50 ka mo. Isa. Sa 75 po yan. Ha? Ay minsan naman po tumatas 80, 85, 90. So, magkano per head ang iisip ko na kikitain ko? Gusto na mumuna sa silo ng 30. Tapos tutuka po yun ng 4 na kilo. O isa. Oo. Yan po sa akin, i-text mo sa akin yung ano, computation. Lahat parating may computation tayo. Pakita tayo ba? Kung ang dating natin sa Bacon, hindi naman daanan itong mga ito. Puro gubat ito. Oo nga eh. Bilis ubusin. May nanonood nga ng mga video eh. Sabi niya, oh, nahibos na yung nakalaman ah. Dati, simple. Papatagila. Sayang po eh. Yung resulta, hindi malayo sa Kasi dito na po ko tutulog pagka may gam. nice na ito para hindi pa rin. 45 days. 45 pero ano po may minsan Pero ano, mas less na yan. 38 days po. Na 45 yan. Less na. Hindi nga po malalaking full train 28 days lang doon. 45. 28 days lang po yung ano. May tubig na ito. Ano pa?
Papakutin ko ito sir para hindi nagpupunta yung dito sa harap. Oo. Yun. Pag ano, ayusin nyo ito ha, para hindi masyado nakalat dito. Makabibigla ang bisita ng darat yun ha. Maganda. O sige, tuloy na mo. Kakain muna po tayo sir sa... Di na. May habulin ko eh. O, ganun pa natin. Sige, thank you. Dapat dito ha. Iyan mo ba ang computation mo?